Nang mapag-alaman naman ni Torsing ang tungkol dito, hindi naman yun tumutol sa kanyang nais, gawa ng kahit papaano, meron din itong mga kasama sa lugar. Sigurado ka bang hindi maalis ang bisa ng abilidad mo, Artemio? Kapag umalis ka sa lugar na to? Mahirap na. Baka kapag nagpapahinga ako, bigla na lang nila akong atakihin. Pagtatanong ni Torsing sa kaibigan niya. Nang marinig naman ni Artemio ang sinabi nito, napangisi lang naman siya na para bang tinuring niyang isang biro ang sinabi ng kaibigan niya. Matapos ang kanilang pag-uusap, hindi naman siya nagdalawang isip na umalis sa lugar. Habang binabagtas niya noon ang daan, napansin niyang kukonting mga engkanto na lamang ang gumagala sa parting yon ng gubat. Sa isip-isip noon ni Artemio, baka nagambala ng kanilang paglalaban ang mga nilalang, kung kaya't pansamantala itong lumipat sa ibang parte ng lugar. Kahit nakakapagtaka para sa kanya ang mga nadatnan niya, nagpatuloy pa rin ang kanyang paglalakad. Hindi naman siya noon gaanong nababahala, lalo pat tirik na tirik ang araw noong mga oras na yon. Makalipas pa ang ilang minuto, pagdating niya sa bukana ng gubat, doon niya nasipat ang napakalawak na paligid. Pagkapahinga niya ng saglit, dali-dali naman niyang tinahak ang daan patungo sa kanilang baryo. Para kay Artemio noon, bawat minuto ay mahalaga, lalo pat hindi nila alam ang eksaktong pagdating ng Haring Aswang sa pugad ng mga gabunan. Sa pagsapit ng 11:00 ng umaga, narating na nga niya ang bahay nila. Pagpasok niya noon sa loob, doon tumambad sa kanya ang ama ni Torsing at ang ama niyang abalang-abala sa pag-uusap. Dala ng pagkagulat ng mga ito sa biglaan niyang pagdating, dali-dali naman siya nitong nilapitan para kausapin. Pagtanong ng kanyang ama ukol sa pakay niya, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad dito na nagawa na nilang magapi ang pugad ng mga gabunan. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong hinanap si Torsing, subalit hindi nila yon nasilayan sa labas ng bahay. Pagbalik nila sa kinaroroonan ni Artemio, muli nila yung tinanong ukol sa mga nangyari. Dahil dito, doon pa lamang siya nagkaroon ng pagkakataon upang ilahad ang sitwasyong kasalukuyan nilang kinakaharap. Pagkarinig ng kanyang ama ukol sa Haring Aswang, maging ito man ay hindi makapaniwala. Bagaman hindi ito nagsasalita, bakas na bakas sa pagmumukha nito ang animoy takot para sa sarili nilang kaligtasan. Maya-maya pa, nang magkaroon na ito ng lakas para magkwento, inilahad nito sa kanya ang lahat ng bagay na kinakailangan niyang malaman. Ayon sa ama ni Artemio, maraming beses niya nang nakaharap ang nilalang na yon at maraming beses na din niya yung napaslang. Ang hindi niya lamang noon maintindihan, ilang taon lang ang lumipas magmula nang kitilan niya yun ng buhay, mababalitaan na lamang niya, kasalukuyan na naman yung nagpapakalat ng lagim. Dagdag pa nito na, halos buong buhay niyang tinatangan ang dila ng anghel, palagi niya yung nakakalaban. Mariinding inilahad ng kanyang ama sa kanya, isa sa pagtuklas ng kahinaan ng Haring Aswang, ang kanyang kabiguan. Ginawa naman niya noon ang lahat ng pangangalap ng impormasyon ukol sa tuluyan nitong pagkamatay, pero lahat ng kanyang mga napagtanungan, wala ring ideya sa kung papaano yon matatalo. Ang pinagbasehan lamang noong impormasyon ng kanyang ama ay noong makasagap yun ng balita sa isang ermetanyo. Ayon sa matandang nakausap nito, merong posibilidad na nagtatanga ng balahibo ng Minokawa ang Haring Aswang. Yun lang kasi ang naiisip nitong rason kung bakit pabalik-balik yon sa mundo ng mga tao matapos yung matalo ng mga antingero. Naniniwala rin ng ermitanyo na kapag muling nabubuhay ang nilalang na yon,
Triple ang nilalakas nito kumpara sa dati nitong buhay. Halos kayang-kaya na din itong makipagsabayan sa kahit na sinong antingero, maliban na lamang sa mga taong nagtatangan ng malalakas na kakayahan, kagaya ng simbolo ng anghel at iilang mga mahihiwagang sandata. Maaaring kaya paulit-ulit itong natalo ng kanyang ama ay dahil sa bisa ng dila nito na kayang mangibabaw sa kahit na anong uri ng demonyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya na panatilihin pa rin ang pag-iingat, lalo pat kung karanasan lang ang pagbabasehan, wala pa sila sa kalingkingan ng kanilang kalaban. Naniniwala ang kanyang ama, lahat ng panlilinlang ay kayang-kayang gawin ng nilalang na yon. Inilahad din ito sa kanya na kung magagawa niyang mahanap ang balahibo ng Minokawa, kinakailangan niya muna yung agawin mula sa Haring Aswang bago nila yon tuluyang patayin. Yun lamang kasi ang nag-iisang paraan upang masiguro nilang hindi na ito babalik sa mundo ng mga buhay. Makinig ka, Artemio. Kahit anong mangyari, kinakailangan nyo ng tuluyan ang nilalang na yon. Balita ko, kapag umabot sa 10 ang kanyang pagbangon sa mundo, hindi na siya kaya pang pigilan ng dila ng anghel. Wala ring maitutulong sa iyo si Tursing dahil katulad niya, meron ding kakayahang mag-utos ng mga demonyo ang Haring Aswang. Seryosong wika ng kanyang ama. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, agad naman siyang tumayo habang patuloy na naghahanap ng mga karagdagang armas. Pagsapit ng 1:00 ng hapon, dali-dali naman siyang bumalik patungo sa pugad ng mga gabunan. Kahit alam niyang hindi pa sasapit ang kabilugan ng buwan noong mismong araw, minabuti niyang bumalik doon, alang-alang sa kaibigan niyang naghihintay. Habang binabagtas ni Artemio ang daan, panay naman ang kanyang pag-iisip kung papaano niya mauutusan ang Haring Aswang na sumunod sa kanyang nais. Naniniwala siya na kung totoo ngang ilang beses na yung natalo ng kanyang ama, may posibilidad na alam na rin ito ang kahinaan ng dila ng anghel. Bagaman ayaw niyang isipin na yon ay posible, syempre, hindi niya maaaring ipagsawalang bahala ang bagay na maaaring mangyari. Para sa kanya, lahat ng pwedeng mangyari sa nalalapit nilang pagtutuos ay kinakailangan nilang isaalang-alang. Makalipas pa ang halos humigit 1 oras na paglalakad, nadatna naman niya si Tursing na kasalukuyang pinagmamasdan ang mga gabunan niyang alipin. Pagsilay nito sa kanya, dali-dali naman yung tumakbo papalapit upang magtanong sa mga bagay na kanyang nakalap. Matapos namang marinig ni Artemio ang mga sinabi nito, minabuti muna nilang pumasok ng kubo upang doon na mapag-usapan ang lahat-lahat. Bago nila inumpisahan ang pagtatalakay ukol sa kahinaan nito, nagpakalat muna sila ng sabulag at pantigalpo sa buong paligid. Ginawa nila ito nang sa gayoy masigurong silang dalawa lamang ang makakarinig sa kanilang mga plano. Maya-maya pa, matapos namang mailahad ni Artemio ang tungkol sa balahibo ng Minokawa, doon pa lamang naunawaan ni Tursing ang kalakasan at kahinaan ng kalaban nila. Upang magawa nila yung magapi ng hindi nanganganib ang kanilang mga buhay, maigi naman silang nag-isip ng plano kung papaano yun mabilis na matatalo. Naniniwala sila, kailangan nilang maging planado ang kanilang gagawin buhat sa lalim ng karanasan ng kanilang kalaban sa larangan ng pakikipaglaban. Sa pagsapit ng gabi, habang nakikiramdam sila sa paligid, bigla namang nanlaki ang kanilang mga mata matapos nilang masilayan ang paglitaw ng bilugang buwan. Pagsilay naman nila sa kanilang mga aliping aswang, nasipat nila ang mga itong nakatuwad habang patuloy na umaangil. Sa puntong yon, doon napagtanto nila Artemio
Napilit inaalis ng mga gabunan sa kanilang wisyo ang bisa ng dila ng anghel kahit kapalit man ito ang pagkapunit ng kanilang mga kaluluwa. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang biglang maagnas ang isa sa mga ito sa kadahilanang hindi na nito nakayanan ang pangingibabaw ng binitawang utos ni Artemio. Hindi naglaon, sinabayan na rin yon ng iba pang gabunan hanggang sa may isa sa mga ito ang nakagawang makatakas mula sa kanyang utos. Bagaman tuluyan nitong nabawi ang sarili nitong wisyo, hindi pa rin maipagkakaila ng gabunang yon ang pagkaparalisa ng kalahati ng katawan niya. Pinilit din itong tumakbo papalayo sa kanila pero bago pa niya yun magawa, inutusan niyo ni Artemio na patayin ang kanyang sarili. Nang marinig naman ito ng gabunan, walang sabi-sabi, agad itong tumakbo patungo sa isang puno na merong nakausling matutulis na sanga. Pagtagos ng kahoy sa katawan nito, napaangi lang naman ang nilalang na yon habang pilit na tinuturo ang harapang direksyon ng kanilang pugad. Sa pagkamatay nito, pansamantalang tumahimik naman ang paligid. Makalipas pa ang ilang minuto, doon nila nasilayan ang isang nilalang na naglalakad di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Dahil sa dami ng lugar, kung kaya't hindi naman nila basta-bastang maaninag ang pagmumukha nito. Pagpasok nito sa loob ng pugad, doon nila tuluyang nakita ang bata nitong pagmumuka. Halos hindi nga inaakala noon nila Artemio na yun na ang haring aswang na binabanggit ng mga gabunan. Ang kanilang inaasahan kasi, matandang uugod-ugod na ang kinakatakutan ng mga nilalang na yon. Subalit sa kabila ng kanilang mga nasilayan, nanatili pa rin silang alerto buhat sa nalaman nilang kakayahan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, doon naman nagkaroon ng pagkakataon itong si Artemio na kausapin ang nilalang na yon. Nang mapansin niya kasing wala itong balak na makipaglaban sa kanila, sinubukan muna nila itong tanungin ng iilang mga detalye. Ang tinanong niya rito, ano ang pakay nito sa lugar? Sino ang hinahanap nito? Bakit yun roon nagawi ng 10 oras? At iba pang mga tanong na pangkaraniwan nilang tinatanong sa mga nilalang na unang beses nilang makasalamuha. Matapos naman itong marinig ng haring aswang, napangisi lang naman ito habang nagagalak na sumagot sa kanila ng, "Sa ginawa niyo sa lugar na ito, imposible namang hindi niyo pa ako nakikilala." Ano ang tanong na yan? Tanong ng takot mamatay? O tanong ng nagmamaang-maangan? Kasabay ng maangas na pagsagot nito sa kanila ay ang dahan-dahan namang pagkaagnas ng balat nito, senyales na yon ay nagpapalit anyo. Makalipas lamang ang ilang minuto, tumambad sa kanila ang isang nilalang na punong-puno ng balahibo sa buong katawan. Meron din yung 3 sungay sa ulo at ang bunganga nito ay napakaraming mga nagsisiusliang pangil. Sa bawat paghinga ng nilalang na yon, naglalabas ito ng isang napakabigat na presensya na siya namang umaakit ng mga elemento at itim na kaluluwa sa paligid. Paglalarawan dito ni Artemio, meron yung malapad na pakpak na parang sa paniki, malasapusang balahibo, mahabang binti at braso, at nakakapangilabot na itsura. Ayon kay Tursing, na kahit marami na siyang nakitang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa, yon ang unang beses na kinilabutan siya. Ramdam na ramdam nila kasi noon ang nakakamatay na presensya ng nilalang na yon, na ultimo ang mga hanging dumadampi sa katawan nito. Mabilis yung nagiging isang salot. Pag-atungal nito sa kanilang harapan, lahat ng bangkay ng mga gabunan ay pilit tumakbo kahit yon ay matagal nang walang buhay. Dahil sa pangyayari, agad namang nagtaas ng bakod at puder sa katawan silang magkaibigan upang paghandaan ang nalalapit na pagsugod ng nilalang. Sa puntong yon,
hindi maiwasang mapaisip nila Artemio na maaari nilang ikamatay ang pagharap dito. Makalipas pa ang ilang minuto, doon na inumpisahan ni Torsing ang pagtawag sa 10 kaluluwa ng demonyo upang magsilbi nilang kalasag laban sa Haring Aswang. Paglitaw ng mga ito, humagikgik lang naman ang kanilang kalaban, sabay sugod sa kanila. Dahil sa ginawa ng nilalang na yon, buong puwersa naman nila yung sinalubong, subalit kahit anong gawin nila, ramdam nila ang pangingibabaw ng lakas nito. Yung mga demonyong tinawag ni Torsing, parang mga ordinaryong mga nilalang sa harap ng Haring Aswang. Ang labis pang ipinagtataka noon nila Artemio ay ang bukod tanging kakayahan ng nilalang na yon na kaya nitong paglahuin ang kanyang sarili sa oras na nagagawa na nila yung masukol. May mga pagkakataon ding nakakagawa yun ng iba't ibang uri ng sabulag kahit hindi na ito nagbibigkas ng mga usal. Ang labis pa nila noong ipinagtataka na ang bawat bagay na nakapaligid sa kanila ay parabang nagiging sandata ng nilalang. Ang mga batong nasa paligid, pabigla-bigla na lamang tumitilapon patungo sa kanilang kinaroroonan sa oras na maramdaman ito na humina ang kanilang depensa. Ganon din ang ginagawa ng mga kahoy na nakakalat sa lugar na siya namang mas lalong nagpapahirap sa kanilang dalawa. Pagkaraan pa ng halos humigit 1 oras nilang pagbubunok, ramdam na nga ni Artemio ang panghihina ng kaibigan niya. Yung 10 demonyong pagmamay-ari nito, 3 na doon ang nalusaw buhat sa kawalan niya ng lakas para panatilihin ang mga pisikal nitong anyo. Dahil sa nangyari noon kay Torsing, kung kaya't mas lalong nagkaroon ng matinding lamang sa kanila ang nilalang na yon. Ilang beses na din niya itong sinubukang utusan pero nakakaya na nitong makawala sa kanyang mga usal na parabang alam na nito ang kahinaan ng dila ng anghel. Makalipas pa ang ilang minuto, bahagya namang naantala ang kanilang paglalaban dahil sa ginawang panandaliang pag-atras ni Torsing. Nang magkaroon na sila ng sapat na layo sa nilalang na yon, rinig naman nila ang panaka-nakang paghagikgik nito habang patuloy yung nagmamasid sa kanila. Maya-maya pa, bago pa man makapagsalita ang kaibigan niya, paisa-isa namang naglaho ang mga tinawag nitong dyablo, hudyat na wala na yung lakas para makipaglaban. Alam ni Artemio na nasagad na nito ang tinatangan nitong lakas, kung kaya't nagdesisyon siyang makipagduelo sa Haring Aswang. Bagaman mariin yung tinututulan ni Torsing, alam nila sa kanilang mga sarili na yun na lamang ang nag-iisang paraan para matalo ito. Hindi naman noon gaanong nababahala si Artemio, lalo pat tiwala naman siya sa kapangyarihan ng mga simbolo ng anghel na nakaukit sa kanyang dila. Sa muling pagtitig niya sa kanilang kalaban, agad naman niya yung inutusang lumuhod, subalit kitang-kita niya ang pilit na paglaban dito ng aswang. Hindi naglaon, nagawa yung mabasag ng nilalang na yon na siya namang sinabayan ni Artemio ng ikalawang utos. Dahil sa kanyang ginawa, napilitan naman ang kanyang kalaban na sumugod sa kanya para sa pilitang pigilan ang kanyang karunungan. Halos hindi siya nito binigyan ng pagkakataon para magsalita sa pamamagitan ng walang patid na pag-atake. Nang mapansin naman ni Artemio ang taktika nito, agad naman niya yung sinabayan habang inihahanda ang kanyang susunod na plano. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na kinakailangan niyang isakripisyo ang dila ng anghel para lamang masigurong hindi na mabubuhay ang nilalang na yon. Sa halos 10 minutong pagbubuno nilang dalawa, maiging hinanap ni Artemio sa katawan ng nilalang ang balahibo ng Minokawa. Halos hirap na hirap siya noong masilayan ang bagay na yon, gawa ng nasisiguro niya na meron yung nakabalot na sabulag para hindi ito basta-bastang makita. Pag-atras niya ng bahagya,
agad naman niyang iniutos sa usal ng nilalang na mawalan yon ng bisa. Matapos niya itong gawin, doon tumambad sa kanya ang balahibo ng minukawang nakatali sa ulo nito. Pagsilay niya sa pagmumukha ng nilalang, ramdam naman niya ang kawalan nito ng ideya ukol sa kanyang ginawa. Dahil dito, pasimple naman niyang isinakatuparan ang pinagplanuhan nilang hakbang nang sa gayoy madali niya yung makuha sa oras na muli yung sumugod sa kanya. "Ba't ka nakangisi? Tinatanggap mo na ba ang nalalapit niyong kamatayan?" "Mabuti yan. Kapag tumarak itong mga kukukos sa kalamnan ninyo, tanggap niyo na ang lahat." Wika ng Haring Aswang sa kanya. Nang marinig naman ito ni Artemio, agad naman siyang sumagot doon ng, "Baka gano'n na nga, pero huwag kang magpakakampante. Hindi ko isusuko ang buhay ko ng basta-basta." Dahil sa kanyang sinabi, muli namang sumugod sa kanya ang nilalang na yon para tapusin na ang kanilang pagtutuos. Sa halos humigit ilang minutong pag-atake nito sa kanya, purong pag-ilag at pagsalag lang naman ang kanyang ginawa. Hindi naglaon nang medyo malapit na sa kanya ang ulo nito. Dali-dali naman niyang hinablot doon ang nagliliyab na balahibo ng Minokawa kung saan labis yung ikinagulat ng nilalang. Pag-atras nito, agad naman yung napahawak sa ulo nito habang patuloy yung umaangil. Sa muling pagsilay ng nilalang sa kanya, bigla naman yung umihip ng isang malakas na tigalpo, subalit nagawa yung maipawalang bisa ni Artemio. Matapos niya yung gawin, lumikom siya ng sapat na lakas sa kanyang katawan upang ibuhos yun sa isang utos. Nang mapansin naman ng Haring Aswang ang kanyang binabalak, nagmamadali naman yung sumugod sa kanya, subalit bago pa man yun makalapit, nagawa na niyang mautusan ang balahibo ng Minokawa. Pagkautos niya ritong bumalik sa pinanggalingan nito, agad namang naglaho yun sa kanyang mga kamay at kasabay nito ang dahan-dahan niyang pagramdam ng pag-init ng kanyang dila. Alam ni Artemio na nalapnos ng utos na yon ng simbolo ng mga anghel, kung kaya't inaasahan niyang gano'n ang mangyayari. Naniniwala siya na bagaman walang limitasyon ng utos na manggagaling dito, meron pa rin yung hangganan. Hindi sa kautosang kanyang binibitawan, kundi sa hangganan ng lakas ng kanyang katawan. Dahil sa mga pangyayaring yon, pakiramdam niya, hirap na siyang magsalita. Hindi na rin niya noon nabigyan ng pansin ang pagsugod ng kanyang kalaban na siyang naging sanihi upang tumarak sa kanyang may bandang kaliwang bewang ang matatalas nitong kuko. Hindi pa nakontento ang nilalang na yon, pinagkakalmot pa siya nito bago siya nito tadyakan patungo sa kinaroroonan ni Tursing. Matapos ang mga pangyayari, pilit naman niyang pinananatili sa kanyang katawan ng kanyang wisyo sa kabila ng mga pinsalang kanyang natamo. Nang masipat naman ni Tursing ang nangyari sa kanya, nagmamadali naman yung lumapit, subalit bago pa man ito makahawak sa kanyang katawan, bigla naman yung sumigaw ng napakalakas. Matapos nitong maramdaman ang pagtarak ng matatalas na kuko ng Haring Aswang sa kanyang likod. Pilit pa yun noong nagpupumiglas pero sadyang nanghihina na talaga ito. Pagsilay naman ni Artemio sa nangyari sa kanyang kaibigan, tila bang napuno ng pag-aalala at galit ang kanyang puso. Dahil dito, hindi na siya nagdalawang isip na muling utusan ang nilalang sa kabila ng kanyang kalagayan. Alam niya sa kanyang sarili na maaari niya yung ikapahamak pero sadyang wala silang pagpipilian. Sa isang iglap, inutusan niya yung lumayas sa katawang lupa nito at maglakbay patungong impyerno. Inutusan niya rin yung manatili sa kahariang yon ng walang hangganan. Matapos naman yung marinig ng nilalang, agad namang nalusaw ang buong katawan nito hanggang sa hindi naglaon,
tuluyan na yung nawala sa kanilang harapan. Sa isang iglap, lahat ng presensya ng hari ng aswang ay naglaho na lamang na parang bula sa paligid. Nang mapagtanto nilang sila ang nagwagi, doon pa lamang sila nagkaroon ng pagkakataon upang makapagpahinga. Lumipas ang gabing yon, nakabalik na sila Artemio sa kanilang baryo. Habang lumilipas ang mga araw, pansin na pansin niya ang paglaho sa kanyang dila ng mga simbolo. Hindi naglaon, gumising na lang siya isang araw, wala na ito. Kahit yung mga kaluluwa ng demonyong pagmamay-ari ni Torsing, hindi na rin niya yon magawa pang matawag. Gayunpaman, sa kabila ng mga bagay na kanilang pinagdaanan, wala naman silang pinagsisihan. Alam nila Artemio na para sa kabutihan ng lahat ang kanilang sakripisyo. Pero alam niyo ba na magpahanggang sa ngayon, may natitira pa ring bakas ng simbolo kay Artemio na alam niyang nagmula sa dila ng anghel. Okay, opinion ko sa buong series. Alam nyo na ito lang yung maiksi nating series na bitin ako. Kasi parang dun lang umikot yung kwento sa pugad ng gabunan tapos dito nga sa Haring Aswang. Pero hindi naman natin kasi maitatanggi na yung Haring Aswang sobrang lakas. Isipin ninyo nagtataglay ito ng balahibo ng Minokawa. Tapos Haring Aswang pa. Alam naman natin na medyo imposible mangyari yung bagay na yon. Kasi ako sa pagkakaalam ko, yung balahibo ng Minokawa pangkanan yan. O siguro mali ako na pwede rin gamitin niya ng mga nasa kaliwa. Pero alam ko talaga, majority na nakakagamit nito nasa kanan. So paano nangyari yun? Haring Aswang tapos nagtataglay ng balahibo ng Minokawa. 'Di ba? Sobrang lakas nun. Kasi isipin niyo bago natalo ng magkaibigan tong Hari ng Aswang, sobrang dami nilang sinakripisyo. Dumating pa nga sa punto na ubus na yung mga tauhan ni Torsing yung 10 kaluluwa ng demonyo, ubus yun. Tapos dito naman nangyari kay Artemio, yung pagkakaroon niya ng marka ng mga anghel, nawala rin. May natira man, siguro sobrang konti na lang nun. Tas gagamitin na lang niya yun sa panggagamot. Alam nyo, di ko alam kung ako lang. Parang gusto kong malaman kung ano na nangyari sa buhay nitong magkaibigan matapos mawala yung mga tanga nila. 'Di ba? Pero overall, sobrang ganda ng kwento. Yun nga lang, medyo nakakabitin kasi ina-expect ko mga nasa kahit man lang 10 episodes to kasi ang angas Pero yun lang, hanggang 4 episodes lang tayo. Pero malay natin, sa future meron pang mga paparating na series. Pero ito, gusto kong mabasa yung mga komento ninyo. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.